Kain tayo guys, kain. Pero pala dito meron din. Ayan, meron din dyan. Left and right. So, hey guys, welcome back again sa aking YouTube channel. Sa akin to pero dito sa akin. What? So, ngayon guys, nagkita-kita kami ngayon para sa New Year. May bagong recruit. Ayan o. Mas maganda pa yun. Ito pala. Baliktad. So, ngayon guys, nandito na naman kami sa favorite space namin. Lugar. Oh, maganda pala dito. Ang ganda mo. So, meron kaming guys, carbonara, spaghetti, pizza, at saka platter na sari-sari. So, ngayon guys, kain tayo. Masarap naman. Sarap. Lagyan mo sa gitna. Kain. Sana kung ilagay. Hindi order ko pa ng isa. Sa akin to. Kaya okay na ito, Mama. Hindi. Makihati ka naman dyan. Ayun o. Ayaw niyo makihati ng So guys, kain tayo. Ito nga ako. Diyan muna kayo guys. So guys, diyan muna kayo at kakain muna kami. Happy New Year sa inyo guys. Hindi ko alam kung kailan ito ma-upload. Hindi na ako naka-upload. Ang tagal. Hindi na ako naka-upload sa channel ko guys. Kasi wala yung cellphone ko. Sira. Walang audio. So nanghiram lang ako ng cellphone. May isang cellphone kasi pangit naman yung video. Kain muna tayo guys. Diyan muna kayo.
pala dito. Meron pala dito. Sorry. Kain tayo guys. Kain. Pero pala dito meron din. Ayan. Meron din dyan. Left and right. Patayin muna natin yan. See you later guys. Bye-bye. 1 hour later. Hi guys! Welcome to her vlog. Uy, naka-record pala. So ngayon guys, tapos na kayo kumain. Ayan o, wala na. Ang takaw nito yung payat. Payat siya tapos ang takaw. Ayan. Ang takaw. Isa Ang lang. takaw niya, naubos niya lahat yung pagkain namin. So, oh, shishi. So ngayon guys, uwi na kami. Bye-bye! Hi guys! Welcome to her vlog. Uy, naka-record pala. So ngayon guys, tapos na kayo kumain. Ayan o, wala na. Ang takaw nito yung payat. Payat siya tapos ang takaw. Ayan. Ang takaw. Isa Ang lang. takaw niya, naubos niya lahat yung pagkain namin. So, oh, shishi. So ngayon guys, uwi na kami. Bye-bye!